Magandang gabi po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito po tayo sa ating pong segment tanong at sagot sa Biblia at ang ating pong bibigyang linaw ngayon na katanungan ay mayroon po bang biblical na mga halimbawa patungkol sa pagbibigay sa kapwang nangangailangan. I would repeat, mayroon po bang biblical na mga halimbawa patungkol sa pagbibigay sa kapwang nangangailangan. Mga kapatid, our answer is yes. And we have two examples among many examples in the Bible. Hindi na po natin uubusin mga kapatid just to prove and just to answer the questions brethren in Christ. First example ay ating pong mababasa sa Acts chapter 10 verses 1 and 2, Tagalog ang Biblia. At may isang lalaki nga sa Cesarea na nagngangalang Cornelio, sinturyon ng pulutong na tinatawag na pulutong Italiano, isang taong masipag sa kabanalan at matatakutin sa Diyos, siya at ang buong sambahayan at naglilimos ng marami sa mga tao at laging nananalangin sa Diyos. So mga kapatid, ang ating unang halimbawa ay si Cornelio dahil siya po ay sabihin natin uh, taong makadiyos, taong makabayan, taong makatao din mga kapatid. Kaya siya po ay ugali niya na po mga kapatid bagamat siya po ay nasa mataas ang posisyon dahil siya po ay, Sintoryo ng pulutong na tinatawag na pulutong italyano kumbaga sa ating panahon, hiniral ho ito, isang taong masipag sa kabanalan, matatakutin sa Diyos. Kaya ito po ay maka-Diyos na tao at ang buong sambayan, hindi lang po siya mga kapatid ha, kundi ang kanyang buong sambayan, buong pamilya niya, ay talagang ganito ang kanilang kinagawian, kinaugalian, at uh, kinasanayan, mga kapatid, at higit sa lahat, naglilimos ng marami sa mga tao. Hindi lang kaunti, naglilimos ng marami sa mga tao. At uh, simpre, laging nananalangin sa Diyos. Isa pa hong halimbawa, mga kapatid sa Bible, ay mababasa natin sa Luke 19.8, Tagalog, ang Biblia. At si Sakeo ay nagtindig, at sinabi sa Panginoon, Narito, Panginoon, ang kalahati ng aking mga pag-aari ay ibinibigay ko sa mga dukha at kung sakalit nakasingil akong may daya sa kanino mang tao ay isa isinasauli ko ng makaapat. Mga kapatid, ang ating pangalawang halimbawa is no other than Sakeyo. At alam naman po natin din ang buhay ni Zakeo, mga kapatid. At dito, siya po ay uh, alam po natin na siya po ay maniningil ng buwis or sabihin natin tax collector. At uh, despite na siya po ay kinamumuhian ng mga tao dahil naniningil siya ng labis-labis, dito na bago ang pangyayari at takbo sa kanyang buhay, nang kanya pong ang ating Panginoong Hesus. Kaya sinabi nga ni Jesus, if we will uh, read the whole story, the salvation is now in this house. Dumating ang kaligtasan sa sambayang ito. At ang sabi nga po, in response to that, sabi po ni Saqueo, mga kapatid, ang kalahati ng aking mga pag-aari, at da kabuuan ng kanyang pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha. Kaya mga kapatid, those our uh, two examples in the Bible at again even there are so many examples sa Bible na naging mapagbigay sa mga dukha at sa mga nangangailangan, hindi na po natin inisa-isa mga kapatid. And I hope that I answered the question, mayroon po bang biblical na mga halimbawa patungkol sa pagbibigay sa kapwang nangangailangan. And again, our answer is yes. And those are uh, Cornelius and Zacchaeus, brethren in Christ. I hope that I answered this question. And brethren in in Christ. If we were blessed with this program, you may subscribe sa YouTube channel, Pastor Lito Rodela And if you have any questions, you can leave your questions below at the comment box. At sa mga susunod po nating pagtatalakay, ay ating pong tatalakayin at ating pong sasagutin, mga kapatid. Muli, thank you po for watching. May the Lord bless us all. Hanggang sa muli, mga kapatid, pagpalain tayo ng Diyos.